Guys, I appreciate all your questions. Gusto kong nag-open up kayo sa mga problema nyo or mga, no, mga alinlangan nyo sa buhay. Especially sa career. But, I advise na pagka you need answer, an answer to a time-sensitive question like this, wag nyo kong hintayin. Wag nyo sa akin, wag nyo, try nyo pa yun. Pwede nyo maring itry na itanong sa akin, but, expect na parang sobrang tagal ko bago ko siya ma-, ma replyan Like this one, na-replyan ko na uh, ito, ginagawa ko itong video na to, nire-record ko, a year after siya tinanong sa akin. So, most probably, dun sa nagtanong, um, nakapag-decide ka na. And I'm hoping na naging maganda yung naging decision mo for your, you know, for your goals. Pero sasagutin ko pa rin to. Ay, bago ko sagutin pala. Pag kami magkanto kayong tanong, i-post nyo sa communities. Kung nahihiya kayo, post it anonymous, anonymously. Sa Tech Career Shifter Philippines, no? and other communities, usually, ano naman eh, uh, they allow um, anonymous posts. posts. So, take advantage of that. Post nyo doon, baka makatanggap kayo ng judgment or anything but wala wala wag, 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 nyo niyo nang, pakil, ano, nang isipin yung mga nang, nanguhusga isipin niyo yun, kunin niyo yung mga ano yung mga quality ng mga sagot so ayun nga pag pag kailangan niyo ng ng advice na time sensitive tulad dito post it sa mga communities so having said that um again thank you for the question And sagutin ko na rin, no, for the sake of people in the future, currently or in the future, na baka mapunta sa gantong uh, situation. So, actually, yung, ano, yung, yung choices para sa akin, medyo, ano naman, uh, clear cut. So, one is a real, quote-unquote, developer job, and one is sort of, well, uh, kinda, a VA type of job. So sa akin, kung yung goal mo is to be a software developer, kung gusto mo talaga maging uh, developer, go with the lower paying one. Pero pagka medyo gipit tayo, di ba? kailangan natin ng pera, baka mas magandang dun sa kabila, dun sa VA type na, na job. Tapos, on the side, arang aral-aral ka lang para makalipat ka dun sa, you know, software developer job na mas maganda yung yat Parang ganun. Oo, oh, yan mo talaga eh. Pero kung hindi naman ganong hindi ka naman talaga nangangailangan, that 2,000 peso difference doesn't, doesn't really uh, uh, isn't really of a big of an impact. Again, pag hindi ka nangangailangan ng pera, ha? Pagka kailangan mo, malaki yon Pero pag hindi ka nangangailangan, baka naman kaya mong tiisin na mawala yung 2K pagkakinuha mo yung software developer job. Then, go from there. Diba? So, yun lang siguro. Um, ako personally, I would have gone with the software developer job. Kasi, yun yung ano ko eh. Yun yung goal ko eh. Mamapadali yung pagpasok ko doon. Ano? Ma-train na ako, ma na ako agad. Then, you know, again, go from there. Baka may opportunities outside of that company that I could move to na feeling ko mas maganda. Or, within that company, baka maganda yung promotion nila, yung mga race nila, di mag-stay ako doon. So, depende. Diba? So, thank you and hopefully nga, hopefully, hopefully, maganda yung kinalabasan nung naging decision mo.